Hindi na naman ba maganda ang iyong tulog? Isa sa maaaring factor ng hindi maayos na pagtulog ay ang ginagamit mong unan. Bakit hindi mo subukan ang smart pillow na ito, ang Zerema? Ang Zerema ay isang AI-powered pillow na dinevelop mula sa sleep technology, kaya siguradong makapagbibigay ito ng mahimbing na tulog at tiyak na well-rested ka rin sa buong magdamag. Maaari mong i-adjust ang height ng pillow na komportable para sa'yo. Sa paggamit nito ay mababawasan ang mararanasan mong tension sa iyong leeg at balikat dahil evenly distributed ang iyong head weight. Bukod dyan ay mapananatili nito sa natural na ayos ang iyong spine alignment. Isa sa pangunahing feature ng Zerema ay ang anti-snoring function. Kapag na-detect nito ang iyong paghihilik, ay automatic na mag-a-adjust ang height upang maayos na makadaloy ang hangin para sa proper breathing. Minomonitor din nito ang iyong sleep pattern, kaya habang natutulog ka ay pinag-aaralan nito ang iyong sleeping habits at ina-analyze kung paano ka makakatulog ng mas maayos. Ang special pillow na ito ay gumagamit ng open cell memory foam, kaya siguradong proper ventilated. Mayroon pa itong waterproof at antibacterial cover na nagpapanatili sa iyong fresh at safe laban sa germs.